Ay, baka may may-ari niyan. Ayan, nakakita na naman sila ng pusa sa kalsada. Mag-aampo na. Baka may may-ari niyan. Ay, nako. Wag niyo sabihin dadagdagan niyo na naman yung alaga natin. Eh, pag nakita ko na yan, naawa na naman ako. Kukunin na naman natin. May pusa na naman silang nakikita sa kalsada. So, ang mangyayari, aampunin na naman. Magiging zoo ang bahay natin. Ayun. Magiging zoo yung bahay natin in the future. Kasi kolekta kayo ng kolekta ng kung ano-anong mga yung mga inabando ng hayop dyan sa paligid. O, nasaan na? Ayun. Ano nakuha nyo? Nakuha nyo? Baka may may-ari niyan, oy. Basang-basa daw yung pusa. May tuyo daw na part. Saan? Ulo. Ayan, oh. Patingin. Ay, wow. Look alike ni Lucky. Lucky na maliit. Halika. Tingnan ko nga. Shh, tingnan ko nga. Tingnan mo, tingnan natin. Hindi mo kay mama. Tingnan mo kay mama. Tingnan mo kay mama. Ay, nagkakagulo na naman sila. Meron na namang aampunin. Ala, baka may may-ari niyan, oy. Tingnan ko. Tuwang-tuwa na naman sila nakakita ng pusa. Yung mga pusa namin, puro yan ampo namin galing kalsada. Abandoned cat. Ayan. Ay, nakita kami pusa. Ay, baka may may-ari niyan. Ang payat, no? Kumakain ka ba, Mingming? Kaya Lucky. Oh, wag niyo sasabihin, ampunin na naman yan. Ayoko lang pusang payat. Ito siya may-ari. Ah, di papatabain mo na naman yan. niya. Ay! Wala, kanino kaya yan, bebe? Tanungin mo, baka lang dyan sa kapitbahay natin. Magtanong ka. Pag talagang walang may-ari sa kanila mag-ampun yan. Kasi meron kaming ampon, ayan, oh. Meron pa kaming inaampon. Tapos ngayon, mag-aampon na naman. Ayan. Oh. Wala lang siya kung ganyan Oy, pinaway. tingnan mo si Bebe. Tanungin mo si Lola Helen, baka sa kanila yan. Isauli mo na pag sa kanila. Ang labas nito, pag walang may-ari, sa amin na naman yon kasi nakakaawa sila nakakaawa sila iwanan sa kalsada mag-isa na walang makain, tapos walang masilungan. Ito nga, oh. Kahit ayaw ko ng pusa, pagkakita ko nito, ayaw ko sana mag-ampo na naman ng pusa. Pero sa totoo lang, gusto ko ng mga Gusto mo hayop. na ayaw mo? Gusto ko ng mga hayop. Kaso, wala tayong kakayahan na ma-providean sila ng magandang yung, alam mo na yon. Kapag tayo nag-alaga ng mga hayop, kasama natin sa bahay kasi yung bahay natin maliit. Tayo nga nasisikipan na eh. Ayan. Yan, ampo namin yan, oh. Aliit-ling yan na ampo namin yan si Georgie. Ay, tingnan ang kulit-kulit nito. Kaya, nakakaalis din to ng stress. Tingnan mo yan, ang ginagawa sa kamay ko. Pag hinarang-harang mo siya, wow, kakatin ka niyan. Oh. Halika. Georgina! Georgie! Lalaki to. Georgie. Minsan tawag ko Georgina na ba? Bakla na ang mingming ko. Pinapangalanan ng pambabae ng nanay niya. Sana? Kanino daw yan? Bebe, hindi kila Lola? Shh, hindi kila Lola Helen? Hoy! Bebe, hindi yan kila Lola Helen? O tanong ka doon kila Ate Lolo. Kila Ate Lolo. Ay, papuntahin mo dito, ate. Wala. Oh, madumi na ang paa niyan. Narirealize ko kung gano'n siya ka-healthy. Oh, naging healthy. O, doon ka. Oh, yung mga ampo namin na pusa, papayatot yan. Mabayong daw ako. Pinapataba na lang nila. Umayat-baya pinapakain.
Gugluti naman. Ala! Bebe, hanapin niyo mo baka may may-ari niyan. Ako, no choice na naman ito na yun. Mag-aampo na naman tayo ng bagong pusa. So, meron na namang magpupupo dito sa loob ng bahay. Kasi yung maliit na yun, hindi pa namin maturuan na lumabas, magpupo sa labas. Sa loob talaga, kasi naiiwanan namin lagi dito sa loob. So, no choice siya, mapupo siya dito sa loob. Ang baho. Bumabaho talaga yung pamamahay namin. Wow, oo nga, ang gaan lang. Ang gaan lang sa kamay kasi maliit. Okay. Tanggalin ko nga muna ito. Umalis yung magpa-plancha. Na-distract na ng pusa. Ano ate? Kanina daw yon? Saan natin siya ilalagay? Pag walang ano yan, Yung pusa namin, claim yan. Pasaway ka, gusto mo atake ang asmasit ang mo. Kumain siya. Ayun siya. Oh, naging kampante na siya. cat food. Uy, kinain niya yung cat food. Kinain niya yung pagkat po. Madilim, hindi naman makita si Mimi. Ibigin na cat food. Ayun na. Ay, grabe ka sa kay George. Ayan, no choice na naman kami. Meron kaming bagong ampon. Bakit? Hindi ka ba na maawa sa kanya? Hindi. Doon naman tayo. Yun yung mga weakness Maawa yung namin. pusa sa Maawa atin. tayo eh. Yung tae nila eh. What happened to you, Gialyn? Ano yan? Ba't ang dami mong putik? Nahugas ka na. Daming putik sa sa binti. There's not much to do when all I can